Gisilbi na kagayang buntag ang freeze order sa korte batok sa usa ka resort nga gikatahong iya sa convicted drug lord nga si Rustico Igot. Gipangunayan kini ni Lieutenant General Cesar Hawthorne Binag sa Kamkrame ug Attorney Matthew David, ang Director sa Investigation and Enforcement Department sa Anti-Money Laundering Council. Ang pagpaskil sa notice pinasikad sa Asset Preservation Order sa Court of Appeals. Mato ni General Binag, ang resort sa Barangay Kamanhap, Dumaguete City, Negros Oriental lakip sa mga asset nga iya sa Eagle Drug Group nga gitukod ni Igot sa Subo. Matud ni Attorney David, ang resort kabahin sa mga kabtangan ni Igot nga adunay freeze order sa korte nga sa kinatibuk-an mukapin sa 30 million pesos. Ang convicted drug lord nga si Rustico Igot namatay sud sa maximum security compound sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa ni atong October 9, 2020 gumikan sa atake sa kasing-kasing. Tapos inimbestigahan ng AMLAC, nakita nila na itong mga properties na to, hindi lang ito, mga pito to, may kotse, may bank account, talagang bahagi ito ng tinatawag na proceeds, kinita dahil sa drug trafficking. Tapos po nag-file po kami ng petition for freeze order sa Court of Appeals against these properties, bank accounts, sa mga sasakyan. Nakuha po namin ng freeze order na yon at eventually nga ho yung asset preservation order sa RTC naman. Tapos